Alamin natin yung presyo ng talong ngayon. Magkano na yung talong? 140 ang per kilo. Ito sa mga palaya natin, 120 ang per kilo. So yung presyo po ng talong natin dito, no? 140 sa talong, 120 sa mga ampalaya. So ito po yung mga presyo ng mga bangus tumpukan sa halagang 100 pesos na bangus pandaing. Tapos yung mga espada po natin dito na bentahan po ng tumpukan ay napakarami na sa halagang 100 pesos. Naman po yung mga tumpukan na napakaganda at sariwang mga sapsap na nangingintab pa. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. 300 sa kilo ng mga pusit natin na nakalatag. Ayan po. Yan po yung presyo. Tapos may 50 pesos na mga tumpok. Tapos yung mga bidbid po natin o buwan-buwan ay 100 pesos po na kada tumpukan. So ito po yung mga dalagang bukid, papakol, batalay, dorado, salmon, parrot fish, labayhita, torsilyo. Ito, omni. Kuya Ware, magkano yung lapu-lapu mo? 300 pesos sa mga per kilo ng lapu-lapu. 180 po sa per kilo ng salmon. Ito po yung mga gulyason o tambakol. 140 po ang per kilo. Wala pa naman. Tapos tuna po ay 180. So 120 sa mga tambakol, no? O gulyasan, no? Yan po yung mga presyuhan na inyong nakikita. So bagsak presyo po yung mga bentahan po dito ng mga isda, no? So dumadami na po ang mga benta ng gulyasan at mga yellowfin tuna. Mga isang dapa, natawag natin tampal po kayo, magkano per kilo niyan? 170. 170 po ang per kilo. So ito naman po yung mga, ito yung barakuda, di ba? Magkano per kilo nito? 230 sa per kilo. Ito yung tanigi. Ito yung maganda presyo. Magkano nga yung presyo nito? 320. O yun, no? 300 pesos na per kilo ng kanyang mga bentahan po ng tanigi at napakaganda po ng laman. 50 pesos po yung tumpok ng manggang hinog. Oh. 80. Tapos dito po seedless na get po natin ay 60 pesos, 120 na per kilo. Malilitang ubas ngayon, no? Magkano kilo? 160. So presyo po ng mga ubas natin dito ay 160 na per kilo. Tapos good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update ng mga panibagong latag dito sa Malabon Tumpukan, kung saan ay dinaragsan ang ating mga mamimili, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Good morning. Morning, Boss Lando. So napakarami pong latag dito ng mga gulay, no? So shoutout sa mga tropa pips nila. Huwag magsawang mag-subscribe. Ayun. So ito po yung mga 20 pesos na bentahan po dito ng kamatis. Meron din po mga sibuyas. Magkano ang presyo ng patola? 70. Ah, mura na, 70 na ang kilo, no? Ang karot, ang ganda ng karot natin, ah. 80 pesos na per kilo na ang karot. Ang patatas, 100, Boss Lando. magkano? 100. 100 ang kilo. So yun po yung presyo, no? Ito mga nakalinya na katali na to, 10 pesos. Meron din tayong tumpok na sili. Ayun. Yung mga nakalatag na nakatali ay 10 pesos po yan, no? Yun. Tapos yung sitaw magkano? Sitaw, 30, Boss. 30 pesos kada tali. Nag-iikot si Tisoy, oh. So yan po yung may jowa na 6. Yung naglalakad na yun, no? Puti ang buhok. Jowa po niya 6. Puro tomboy. Shout out. 30 lang, sir. So ito po yung mga 10 pesos na mga sili na kanilang mga ibinebenta rito, no? Pangpatigas ng tuho. Yun. May
po, no, sili para sa mga kapitbahay nyong Chismosa. 10 pesos lang po. May panapal na po kayo. Pag humingi, bigyan nyo. Oo. Salamat. Thank you. God bless po. Shoutout sa mga followers mo. Yan, mga 20 pesos na mga bentahan po, no? Ng mga kamatis. Pakbit. Ayan, bagong mga iwang pakbit, no? Good morning, bossing. So, alamin natin yung presyo ng talong ngayon. Magkano na yung talong? 140 ang per kilo. Ito sa mga palaya natin, 120 ang per kilo. So, yung presyo po ng talong natin dito, no? 140 sa talong, 120 sa mga ampalaya. Tapos yung mga nakita nyo po yung mga latag, may 10 pesos po tayo mga kamatis. Ito po yan. Tapos ito po yung mga 20 pesos na napakarami na. Oh. 20 pesos na mga kamatis. Tapos may mga sibuyas tayong 20 pesos, 50 pesos. Meron tayong bawang 20 pesos. So yan po yung mga nakabalot na pangsaktuhan sa ating mga lutuin sa ating pamamahay. So dito saktong-sakto, no? Marami kayong mabibili dito mga isda at makapagsahog na kayo ng masasarap na gusto nyong sahog sa inyong lutuing ulam. Ayan. Salamat po. Thank you, boss. Salamat. Thank you. Dito nakakasalamat. Shout out, Pogi. Yan mo kami ng ano. Alright, tawid tayo dito sa bandang kabila at tingnan natin yung mga presyo ng kanilang latag ng mga isda at hipon, no? Alright. So, ito po yung mga presyo ng ating mga tulingan na bentahan po nila sa halagang 120 na per kilo. $160 po sa mga yellowfin tuna. Bossing, good morning. Tapos yung mga per kilo ng hipon ay 400 pesos. 50 pesos sa mga tumpukan na makapagsahog na kayo sa lutuing gulay. Alright. Yon ang mga presyuhan ng kanilang latag ng mga isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, good morning. So, ito po yung mga espada, no, na ibinebenta ng ating mga vendor. So, ito po yung mga presyo ng mga bangus tumpukan sa halagang 100 pesos na bangus pandaing. Tapos yung mga espada po natin dito na bentahan po ng tumpukan ay napakarami na sa halagang 100 pesos. So meron din po dito mga hiwana, no? Tumpok din po, 100 pesos. Kilo ng mga tilapia ay 100 kilo. Yung sa mga malalaki po na mga espada po ay 200 pesos na kada per kilo. So ito naman po yung mga presyo, no, ng mga bangus. 130, 140, 150, 120. Yan po yung mga presyo ng mga bentahan po ng bangus dagupan. Bangus, boss. Bangus dagupan ng Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat. Ang layo naman ng punta. 1 million subscribers.
Nagtatago ka, Pogi. Ayaw mo talagang ngumiti. Alright. Dito naman po yung mga tumpukan ng napakaganda at sariwang mga sapsap na nangingintab pa. Oh. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Makakapagpangat ka na ng mga isdang sapsap. Ayan, oh. 50 pesos lang po na inyong mabibili. 100 pesos sa mga tumpok, no, ng mga pusit. Ayan, yung mga sapsap na ibinibenta po sa halagang 50 pesos na kada tumpukan. 50 pesos pa rin po yung mga isdang big head. Tapos yung mga tulingan na maliliit ay 120 na per kilo. Bangus, 130 isang peraso. Ayan, 100 pesos po sa mga pusit, oh. Murang-mura po yan. At makakapag-adobo ka na. Alamang ay 50 pesos tumpukan. Ito po yung mga isdang tulingan. Tawilis. Sa halagang 50 pesos na kada tumpok. Galunggong. Tapos mga tulingan, no, na kanilang mga latag. Ito po yung mga tulingan, no. Pag 20 kalahati sa dami naman doon. Nagkinadini oh. Good morning, Nay. Enjoy po sa pagkain. Shout out po. So dito po yung mga per kilo, no. 300 sa kilo ng mga pusit natin na nakalatag. Ayan po. Yan po yung presyo. Tapos may 50 pesos na mga tumpok. Tapos yung mga bidbid po natin o buwan-buwan ay 100 pesos po na kada tumpukan. Yung presyo ng mga tulingan po doon, no, kalahating kilo po ay 120. Doon sa mga maliliit po ay 100 pesos. Bali 200 pesos na per kilo. Sa malalaki po na tulingan ay 240 na per kilo. Tapos may tumpukan po sila. Ayan po yung mga presyo, no. Tapos dito po yung mga kabasi ay 100 pesos na tumpok na napakarami na. Yung mga banak po natin ay 50 pesos. So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po ng seafoods dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so tawid naman ulit tayo dito sa kabilang linya at mag-alam-alam pa rin po tayo ng mga paninda o mga presyohan ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando Explorer. Lando Explorer. Opo. Lando. Boss Lando. Shout out po. So tatawid tayo dito sa kabila at alam tayo ng mga presyo ng kanilang latag, no? Dito sa mga bentahan po nila ng isda. Yan. So ito po yung mga dalagang bukid, papakol, batalay, dorado, salmon, parrotfish, labayhita, torsilyo, ito, omni, tsaka ibang klaseng laman dagat, no? So magsimula tayo dito sa mga presyoan ng ano. Magkano po yung presyo? 200 sa papakol po. 120 po sa mga per kilo. Ito po yung mga sinasabi nilang mga kabayo, no? Magkano tong mga dorado? 200 din po ang per kilo. Batalay po. Yon, batalay po natin, no? 200 pesos, no? Okay lang po. 130 po sa mga isang parrot fish. So, ito yung salmon. Ito yung local na salmon natin. Ito yun. So, yan po yung mga latag, no, ng kanilang mga binibenta po sa ating mga mamimili ng mga isdang bato na inyong nakikita sa aking pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya, dito magkano torsilyo mo? 180 sa per kilo. Labayhita. Ito, kadalasan tinatanong sa akin ito eh.
At 200 ang per kilo. So, yun po yung mga presyo ng kanyang latag, no? 120. Nakabukod pala, layo pala yung isa. Ito yung Omni, ito maganda to. Oh. Ito, kilo. Yung Omni magkano po? Ha? Yun po yung presyo, no? Boss, salamat ha. Thank you. So, yun po yung mga isdang bato na kanilang mga latag. So, dito naman tayo sa latag may mga lapu-lapu. Ayan, oh. Lapu-lapu, tsaka yellowfin tuna. Kuya Warren, magkano yung lapu-lapu mo? 300 pesos sa mga per kilo ng lapu-lapu. Balsa galunggong. 180 ang per kilo ng balsa galunggong. So, yan po. Yung mga na-update natin mga presyo ng kanyang mga isda, no? Dito sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. God bless. So, marami sa ating mga latagan, no, ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So, dito update natin yung mga latagan po dito ng mga latag na isda, no? So, ito po yung kahabaan po ng tulay sa pag-akyat po, no? Sila ate, kapag araw dito ng Monday to Friday, nandun po sila sa may kabila, sa may baba. Sa kabilang papasok po ng fishport. Ito po kasi yung bungad na sa may tulay. No, ito po yung boundary kasi ng Malabon na Botas. Pagbaba niyo po doon sa kabilang area, na Botas na po. Pag naggaling kayo ng Nabotas, pababa naman po kayo ng Malabon Fish Market. So, itong lugar na to ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, ito po yung mga latagan nila ng mga isda, no? Bluefin, yellowfin tuna. Ayan. So, dito po yung presyon po ng torsilyo ay 140. Magkano po yung yellowfin tuna? 200 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Dito rin po 200 pesos parehas so, no? Ito po yung bluefin, ito po yung yellowfin tuna. So dito kasi marami kayong makikita na mga sariwang isda dito sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon, Tumpukan, no? So iba't ibang laman dagat din po yung makikita nyo rito. Minsan nagtitinda rin po sila dito ng mga latag ng bangus o mga iba't ibang klaseng laman dagat na inyong mabibili. So ito po yung mga presyohan po, no? 180 po sa per kilo ng salmon. Ito po yung mga gulyasan o tambakol, 140 po ang per kilo. Wala pa naman. Tapos tuna po ay 180. So maganda po yung laman ng ating mga yellowfin tuna. Ayan po. 1/4 lang eh. 160 at saka 40, 200 lang. So ayun na po at nakita nyo po yung mga latagan po nila dito ng mga yellowfin tuna. So ito po ay sa pag-akit lang po ng tulay, no? Itong kahabaan po na ito sa pababa po ng Malabon Fish Market. Te, salamat po te. Thank you po. God bless po. Makikita na po kayo. Salamat po. Thank you. Alright, so tawid na tayo dito sa kabila at maghahatid tayo ng iba pang mga bentahan po ng mga paninda nilang mga tumpukan, no? Sa halagang 50 pesos. Meron po mga 130, 150 na mga isdang tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nag-update po si Boss Lando Explorer, no? So dito tayo sa mga latagan. So ito mga bagong dating po, no? Na nakikita po natin na nakamotor pa. Ayan po. Yan po yung mga bagong dating na isda, mga gulyasan po. Ete. Tapos mga tilapia po. Ayan, mga bangus, pandaing. Nakararating lang galing ng Market 3. Benta lang yan, madami na yan. So sa mga 50 pesos na tumpukan, ayan po. Mura na, 50 lang yan,
120 sa mga tambako, no? O gulyasan, no? Yan po yung mga presyuhan na inyong nakikita. So bagsak presyo po yung mga bentahan po dito ng mga isda, no? So dumadami na po ang mga bentahan ng gulyasan at mga yellowfin tuna dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, at pati yung mga galunggong, no, ng mga paksiwi na maliliit at pangprito ay 50 pesos na tumpok. So yun po yung mga laman ng mga isdang gulyasan. Alright. So dito po, tulingan po natin ay 120 na kilo. Pre, magkano yung ano mo? 140. So ito po yung laman ng, ayun. Yan po yung laman ng ating mga gulyasan, no? Ayan. Doble plastic yan. Pre, salamat ha, thank you. Dito 160 na 320 po ang per kilo, 160 po ang kalahating kilo. Dito magkano? 260. Ayun. Ito yung mga isang tapa na natawag natin tampal po kayo, magkano per kilo niyan? 170. 170 po ang per kilo. So ito naman po yung mga, ito yung barakuda, di ba? Magkano per kilo nito? 230 sa per kilo. Ito yung tanigi. Ito yung maganda presyo. Magkano nga yung presyo nito? 320. O yun, o. 300 pesos na per kilo ng kanyang mga bentahan po ng tanigi, at napakaganda po ng laman. Ang tuna 170. So 170 po ang per kilo ng ating mga yellowfin tuna, no? Shout out po. Gandang umaga. Shout out po. Ingat po, ingat. Boss, thank you ha. Salamat. So, yun po yung mga presyo ng kanyang latag, no, ng bentahan ng mga isda. Dito po ay 140 po isang piraso ng bangus. Ayan, no. Wala kayong mga tatluhan ngayon, no. Kahapon wala din, eh. Order ng mga ano, Maganda kasi pag tatluhan, halos lahat yung ano, no. order na agad ng restaurant. Nagawang boneless na dahil. Oo, kasi marami nang hili kasi ng iba. Hinahati kasi nila sa gitna. Tapos prito lang, ipa-fried. Kaya pala laging wala akong makita rito ngayon. Saktong sukat kasi. Oo. Tatlong piraso, no? Tapos, thank you, salamat. Ito, kitang po ito. Mga seaweed. Pagkain ng kabayo. Dito tayo sa magaling sumayaw. Eh, magaling sumayaw yun, eh. Alright, tawid tayo dito sa kabilang side. At mag-update din tayo ng mga presyohan ng gulay. Alright, so si Nanay Josie nakatulog na. Nakatulog na sa pagod. Magsasayaw kami niyan. So ito yung sikat na ano, eh, na The Dancing King. Asan yung goma? Pinagpalit yung pera. Nagpalit sa goma, yung pera iniwanan, yung goma ang kinuha. Kailangan niya ng panarya dito sa kanyang paninda. So, yun po, no? Yun po yung mga latagan po ng gulay. So, siya po yung The Dancing King. So, papatayin ko po yung cellphone ko, no? Ito po yung mga pongkan, no? Pongkan to, eh, na Karachi, seedless, 50 pesos, 4 pieces, oh. So yan po yung presyo, no? 50 pesos, 4 pieces na mga Karachi seedless pongkan. Tumpok na mga manggang hinog. Magkano po tumpok niyan?
50 pesos po yung tumpok na manggang hinog. Oh. 80. Tapos dito po seedless na get po natin ay 60 pesos, 120 na per kilo. Maliliit ang ubas ngayon, no? Magkano kilo? 160. So presyo po ng mga ubas natin dito ay 160 na per kilo. Tapos ang ating mga mangga, no, kalabaw malutong, kalahating kilo, 50 pesos. 100 pesos na per kilo. Salamat po, thank you. So ito po yung mga latag na mga lemon, mansanas, mani. Magkano na kilo ng mani? 100 na lang. 100 na lang ang per kilo ng kanyang mga mani, oh. Oo, para mabilis. Bago ko maubo, 3 araw. Ay. Dahil yung anak ko kasi, hindi kinain, kami kumain. Pero maganda nga yung laman buo. Pulang-pula yung laman niya. Magkano saging mo ngayon? Saging ay 120, 100. Ayun, yun po yung mga presyo ng lakatan, no? Mga presyo po ng mga saging. Bossing, salamat ha, thank you. Alright, so yun na nga po at na-update natin dito sa bayan po ng Malabon, Tumpukan. So talagang ang nakikita po natin ng mga presyohan ng kanilang latag, no? Yung mga yellow pinto na po natin ay bumaba na ang mga presyo.